full-time wedding operator. Ito ang seryosong akusasyon ni Bugalyon, Pangasinan Mayor Rodrigo Orduña laban kay Pangasinan Governor Amado Espino Jr. Ang kinikita umano ni Gov, aabot daw sa halos 1 bilyong piso. Errol Kabatbat, ikwento. Alas 10 ng umaga nang pumunta sa Ombudsman si Bugalyon, Pangasinan Mayor Rodrigo Orduña. Ang pakay niya, sampahan ng kasong plunder ang mismong gobernador ng kanilang probinsya na si Amado Espino Jr. Si Gov daw kasi ang protektor umano ng huweteng sa Pangasinan. Kasama ni Orduña sa paghahain ng kaso sina Archbishop Emeritus Oscar Cruz at testigo at huweteng operator na si Fernando Boy Bata Alimagno. Sa isang presko sa Camp Crame, ibinisto ni Orduña na milyong-milyong pisong huweteng money ang nakukubra umano ni Espino mula sa mga operator. Nakatanggap daw ng pera si Espino mula nung maging provincial police director siya hanggang sa maging kongresista ng Pangasinan. Dumarating din yung punto na nararamdaman natin na yung tinuturing nating kasamahan o kaibigan ay pinagsasamantalan tayo. Ginagamit tayo sa pakikinabang niya. Dagdag pa ni Orduña, mismong si Espino raw ang big boss ng operasyon ng illegal numbers game sa probinsya na maging gobernador ng Pangasinan. Inamin din ni Orduña na naging wedding operator siya, kaya siya raw mismo ang nagdadala ng payola ng gobernador. Ayaw nilang chiki-chiki ang bibigyan natin sa kanila, kailangan cash. At ayaw nilang dideposito mo yan sa bangko, sa account nila. Iiwas yan. Kaya harap-harapan namin kami nagbibigay. Napuno na raw si Orduña sa talamang na operasyon ng wedding, kaya ibinuking niya si Gov. Kung sa Senado, kaya niyang magsinungaling, sa harapan pa ng kung sinong kausap niya ngayon. Pero handa ko, mangharap namin dalawa. Kaya sabi sa kanya, ipaabot po sa kanya, handang-handa po ako. At kung gusto niya, itur ko pa siya sa mga lugar na pinagtatagpuan namin dalawa. Humiling na ng proteksyon si Orduña mula sa mga otoridad. Siniguro naman ni DILG Secretary Mar Rojas na tututukan niya ang reklamo. Aking maadbiso po sa kay Governor Espino ay kumuha po kayo ng mahusay na abogado. Dahil hindi po ito madadaan sa politika, hindi po ito madadaan sa kampihan o kung sa kakilala, kung ano po. Dadaan po ito sa legal na process na tama at kung ano ang dapat, yan ang mangyayari dito. Dahil sa mailantad ni Orduña at Alimagno, magkakaroon ng balasahan sa PNP Region 1 at sa Pangasinan PNP sa Lunes. And effective today, I have already ordered for his transfer to Pihao so that he can face any investigation here in Camp Crame. Errol Kabatbat, News 5. Sa isang press statement na ipinalabas ng kampo ni Espino, mariing itinanggi nito ang mga akusasyon laban sa kanya. Aniya, ito ay dahil sa politika at malapit na ang eleksyon. Samantala, sakit sa ulo ngayon ng mga taga